Hi mga baby loves, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa po, please like and subscribe. And don't forget to on the notification para ma-notify ko sa mga susunod natin mga upload mga baby loves. So yung topic natin ngayon mga baby loves, kung paano mag-on ng dollar sign sa ating mga YouTube video. So panoorin yung screen record natin mga baby loves, sana masundan nyo. Sa mga baguhan dyan, para sa iyo ito mga lalabs, yan, mega love shout out, Mimer Official, Andy Kito, mega love shout out, ayan. So punta tayo sa ating screen. Hi mga baby loves, yung tutorial natin ngayon kung paano mag-on ng dollar sign sa ating mga video sa YouTube. So una, punta tayo dito sa Chrome. Ayan, make sure nga nandito na kayo sa dashboard para mas madali. So pindutin ko tong profile. Ayan, go to your channel. Ayan, tapos customize channel para dalhin tayo dito sa YouTube Studio. So ayan, check natin kung naka-desktop. So i-check natin desktop site. So ayan. Tapos i-check natin yung content natin mga baby loves. Yung video dito sa pangatlo, yan. So ayun, dito na tayo sa ating content. So yan, tingnan natin, yan, naka-off yung mga dollar sign. So pindutin natin yung off dito sa monetization banda mga baby loves. Pindutin natin yung off, i-on natin, yan, may on, check. Tapos, pindutin yung next. Ayan. So, dito sa pinakababa, may small box dito mga baby love. None of the above. I-check lang natin. Ayan. So, dito sa bandang gilid sa kanan mga baby loves, may submit dito. Pindutin lang natin yung submit. Ayan. So, ayan. Naka-on na baby loves. So, ayan. Yan, naka-on na yung dollar sign sa ating mga video, mga baby loves. So, ayun lang mga baby loves. Sana po may natutunan po kayo dito sa mga baguhan dyan. Please like and share. Don't forget to subscribe to our channel. Bye-bye.